and I would like to wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year. And today, this will be my first unboxing because nagkaroon kami ng exchange gift kahapon na aking mga kasama sa trabaho. And sila, inopen na nila yung gifts nila, pero ako hindi pa. I'm saving this for a special occasion. So, ang nakabunot pala sa akin ay si Antonio, ang kasama ko sa trabaho, taga-HR. At nakabudget pa, hindi ko pa siya binubuksan. Kasi nga, mas maganda raw kung bubuksan mo siya on the day of Christmas talaga. Today is Christmas, and this is a great opportunity to open this box. Itong gift niya sa akin. So, sirahin ito. Yung pa yung naman ito. By the way, yung exchange gift kasi namin is kailangan 50 reals about. Kahit isa kong 50 reals. So, okay naman ito. Na-excite ako. Bond paper. Akala. Kaya naman pa ng balot. Balot ang yung sa bond paper. Akala ko na. Eh, yan o. Ano to eh, yung box ng copy paper na sa bangko. Nakasubot pa. Ba yan? Tayong balot. Malambot ah. Nakasubot siya ng lilo. Siguro ito na. Ito ay. Wow, ang dami. Ang dami. Isa. So, yan siya. Isa. Careful. Isa. Homewell. Din sa Homewell. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Thank you very much, Antonio. Actually, yung pangalan niya Tintin. Kasi baby din siya. Thank you very much, Tintin. Merry Christmas. Salamat sa mga towel. Siguro, may pang-exchange gift din ako. Char! Siguro tigdo sa puto. Kasi good reals eh. So, 5. Good reals eh. Then, Merry Christmas ulit. Thank you very much. I love this. I love this. Actually, mahilig ako sa mga towel talaga. And thank you very much for this. I appreciate it very much. And Merry Christmas, Happy New Year. And this is my unboxing of my exchange gift here today in 2020 Christmas. Thank you very much. Bye-bye. This is David Domingo. Life and music. And if you like this video, please hit the like button and subscribe to my new viewers. And don't forget to click the notification bell so you will be updated on my new uploads. Bye, Merry Christmas again, Happy Holidays.